tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Ganun po ba talaga kapag ka matanda na, makulit na talaga? Napakakulit po kasi ng tatay ko. Porke po, normal ang results ng lahat ng kanyang check-up. Ayan na naman, nag-iinom na naman. Apakasakit po sa ulo, ang hirap pong magpalaki ng magulang. Ganun ba talaga yon? Heist! Yan. Malalaman mo pag nandun ka Correct. na. Let's cross the bridge when we get there. Alam mo, I guess it's a thing na pagka tumatanda ka rin naman talaga, may mga ganyan talagang mga bagay-bagay na nangyayari. Na matigas ang ulo, ayaw sumunod, yung mga ganon. Na siguro kung halimbawa, hindi nag-work yung tactic na sinusungitan mo si tatay, gamitan mo ng ibang tactic. Ayan. Parang yung isa ko nga kaibigan, yun yung eksena niya Parang ganyan din, lagi niya pinagagalitan yung mga magulang niya kasi ang lakas pa daw magpuyat, hindi na lang daw pumirme, ang lakas pa daw lumakwatsa, paano na lang kapag ka nagkasakit, sila din naman yung gagastos, mga ganong klase mga eksena. Hindi nag-work. Yung pag nagsasabihan sila, yung sinasabihan sila na wag na kayong masyadong nagagala, wag na kayo siya nagpupupuyat, yung kasungitan, hindi nag-work. Ang nag-work, nung parang in-effort pa nilang gumawa ng presentation ng mga kakilala nilang mga matatanda na namatay ng maaga. Parang ganon. Yung mga tropa. Parang gano'n, oo. Basta parang gano'n, parang sila magkakapatid, gumawa sila ng presentation para lang ipakita na kapag ka patuloy mong ginagawa itong mga maling habits na ito, pagpupuyat, pag-inom, paninigarilyo or whatever, ito yung mangyayari sa'yo. So nung may mga gano'n ng present na mga actual na mga taong kakilala nila, yan, 'di ba? Saka tumigil. Ayun. So wala lang, parang kung yung tanong mo na ganun po ba talaga kapag ka matanda na medyo makulit na, I think the basic answer would always be yes. Makulit na sila, hindi matigas na yung ulo nila. Sabi nga nila kapag ka tumatanda, bumabalik din sa pagkabata. Ang bata naman talaga hindi sumusunod, matigas din ang ulo, 'di ba? Kasi ang nangyayari kasi yan, yung mga matatanda na yan, yun yung kumbaga yun na Wow, yung hindi kasali. Hindi tayo kasali. Hindi pa naman tayo, papunta pa naman tayo doon. Yung kumbaga, yun na lang yung parang yung libangan nila Pwede so, ang din. challenge mo dyan, kung yung tatay mo yung naging libangan niya is inuman, hanapan mo siya kung san siya, halimbawa kasi, okay, tanggalin natin yung inom. Ano mangyayari sa buhay ng airpods correct. mo? Ano yung pamalit? Yun yung sinasabi mo, 'di ba? Para katulad ng kapag ka nag-stop ka sa 'di ba may mga tinatawag noon na nung naninigarilyo pa ako, yung parang may mga nicotine patch, merong mga ano pa tawag doon, may mga candy, bubble gum, e-cigarette, may mga ganun pa yun na mga pang-replace kasi
Hindi talaga kasi madali. Kung halimbawa habit mo na siya o Correct. kaya bisyo mo na siya, Oo. it's a vice, hindi talaga siya ganun kadali na pagsabihan mo lang, Ayan, oo. makikinig siya sa'yo. Hindi, una, the dedication na gusto niya magbago, kailangan sa kanya mismo manggaling. Ngayon, kung wala pa talaga yung dedikasyon na gusto niya talaga magbago, hindi pa siya motivated enough para magbago. Kasi kailangan dun meron kang major na motivation na, kaya ako magiging healthy na kasi gusto ko pang makita na ikasal yung anak ko. 'Di ba? Or may mga pagka gano'n na may mga motivation ka, saka yan magsa-start magbago. Pero kung mga walang motivation, tapos pagsasabihan mo lang, hindi basta-basta. Correct, oo. So doon pumapasok yung sinasabi ni Jegs na, so ngayon, kung may tatanggalin ka dyan, anong ipapalit mo? Ayan, kasi you're fighting a system Oo. Sistema na yung tatay mo. So i-uproot mo siya doon. Saan mo siya ilalagay? Correct. Anong palit? option? Anong option, Oo. 'di ba? Like for example, kay Nicole, 'di ba, yung sa kanya nanggaling yung sa kanyang sarili mismo na dahil Na gusto niya magkaanak. Gusto ko magkaanak. Tinigil niya yung Yossi. Correct. Meron akong motivation. Oo, so hindi kailangan may withdrawal phase kasi yan meron. Hindi siya madali. Hindi siya madali. Yun parang natatandaan ko, yun yung umpisa ng paglobo ko talaga ng husto noon. Kasi parang sanay na sanay ako may nakapasok sa bibig ko na Yossi. Na Yossi! Ayusin mo, kumpletuhin mo. Na Yossi nga. Oo. Okay. May nakasaksak sa bibig ko na Yossi na parang feeling ko dapat laging may nakasaksak sa bibig ko. Oo. And it came in the form of food. Yan. Kaya yun yung parang withdrawal na Okay, syndrome ko oo. parang na nangyari sa akin. Oo. Nag-increase ng weight kasi parang naghahanap ka ng ng gagawin. Yan yung Oo. sinasabi so mo yung bibig mo nasanay na parang laging may Oo, may sigarilyo. sinusubo. Oo, correct. So, kailangan may pamalit, di ba? Oo, yan. So, yun yung sinasabi ni Jegs na parang, ano yung option na pwede mong ibigay sa Oo. kanya? Parang bata, na Correct. gusto mo nang kunin yung cellphone niya kasi isang oras na siya sa gadget. Di ba? Kapag ka pinagsabihan mo yan, hindi basta-basta makikinig yan eh. Oo. Pero kapag ka nag-present ka ng option sa kanya, katulad ng, I want to get your phone para makalabas na tayo at maglaro na tayo. Ayan. So, ibig sabihin, may isip niya, ay, okay, so pag binitawan ko to, meron ako ibang Oo. gagawin. Ganon. Pwede naman kasi yung tatay mo, pagsabihan mo ng konti, kunyari, drama-drama ka ng konti. Pwede. I-stop for a while, kasi nga, walang pamalit, babalik pa rin din siya uli Kaya doon. nga, di ba? Oo. So, isip ka, kung nga ang lakas niya sa gin, edi beer naman. Yun yung pamalit. Ganon O pa di kaya, rin. ligpit mo yung mga tropa niyang kainuman. Pwede. Alin sa tingin mo yung mas maayos na advice? Kung mahilig siya sa beer, palitan mo ng gin o yung iligpit mo yung mga kainuman niya. Or, 'di ba, medyo extreme pero hindi mo naman talaga ililigpit pero tatanggalin mo siya doon sa lugar na yon. Yan, posible yan. Although hindi din naman madali yun kasi kung doon siya nakatira all his life, hindi mo naman basta-basta Ayan. i-uproot, 'di ba? Kasi kasuhan mo yung mga kainuman niya. Hanapan mo ng Bad kaso. influence. Kamo, mga ganon. Hindi, iba-iba kasi. Oo. Kumbaga, hindi din naman namin kilala yung tatay mo. Pero just to answer the question, kung makulit, oo talaga. Oo. Madami talagang ganyan na mga pasaway. Lalong-lalo na kapag kaganyan, Oo. na yung check-up ay Oo, ay goods. Magyayabang pa yan. Magyayabang pa yan. Ano yan hindi yan basta-basta. Talagang mayabang yan. Sasabihin pa niya, naku, ako nga, puyat lagi. Oo. Ganyan, pero Oo. wala akong kahit anong klaseng mga sakit. Oo. Gaganyan pa yan. Baka isipin pa niya, may anting-anting siya. Correct. Iisipin niya pa na mas matibay pa siya sa mga bata. Oo. Kasi yung mga bata, nung nagpa-check up, madaming nakitang kung anik-anik na sakit. Wala pala kayo Ayan, ganyan, habang nakakainom, ganon. So may mga ganyan na, and sabi nga ni Jegs kanina, malalaman mo din yan kapag ka tumanda ka na. Oo. Ganon, na meron talagang mga bagay na hindi basta-basta nga na-change. For example, 'di ba, meron pa rin tayong mga kilala mga tao na, o sige, wag na tayong lumayo. Ako, Jegs, ano na ba ang Microsoft Word? Anong year na dapat? Yung Microsoft, Oo, na version. yung version, Hindi ko na rin. Ay, hindi ka gumagamit, no? Oo. Hindi ka masyadong gumagamit. Pero ako, ang ginagamit kong version, sobrang early 2000s pa. Tapos ayoko siyang palitan. Parang yung pag nag-i-edit ako. yung cool edit, Oo, pag Adobe nag-i-edit, na ngayon. correct. Pag Binili na ng kumpanya. Totoo.
parang pag nag-edit ako ng ad-lib, let's say magre-record ako ng ad-lib, mag-edit ako, i-edit ko yan dito sa computer ko kasi itong computer ko na lang ang merong Cool Edit. Ang Cool Edit po, ito po ay software nung unang panahon, nung bagong DJ pa ako. Na binila na ng Adobe. Ng Adobe. Na ang Adobe ay ang dami ng versions na lumabas. Eh kasi ako bilang nakasanayan ko na yung luma, pag nakikita ko pa lang na ang dami-daming lumalabas na mga options doon sa Adobe, ayaw na. Kahit pa sabihin ni Diego na, Mama, madali lang naman to. Madali lang, hindi naman lahat yan, pipindutin or whatever. May ilan ka lang mga kailangan lang malaban tungkol dyan. Di ko pa rin yan na, kung nagfa-function pa ha, di ba, kung bawa, mabuti kung hindi na nagfa-function yung ginagamit. Correct. Di ba? Parang yung mga iba na, hirap na sila dun sa cellphone nila. Yun, ang dami ng bagong high-tech actually, na. binilhan na ng anak ng mga, touchscreen na yes, hindi pero pa rin binibitawan. Hindi pa rin binibitawan yung di-keypad. Oo. Kasi doon sila sanay na kahit nakapikit sila, hindi sila nakatingin, nakakapag-type sila ng message. Totoo. Na hindi mo naman masisi lagi kasi nga, yun na yung nakasanayan nila. Yan. Ganon. Pero, hindi naman ibig sabihin, lalo na kung mahirap ipaintindi, hindi naman ibig sabihin na titigil ka. Medyo siguro wag lang yung wag mong biglain. Kasi nakaka-overwhelm yun Kumbaga nag-attend ka ng seminar na ang daming speaker, information overload. Yun. Parang by the time na pangatlong speaker, parang wala nang pumapasok sa utak mo kasi ganun. Pwede mong unti-untihin i-inject yung kung ano man yung mga pamalit o bago na pwede mong i-introduce sa kanya. Unti-untiin mo lang. Ayan, tama. Ganon. Huwag mong bibiglain kasi pag mas lalong binibigla, mas lalong yung mga may edad, mas lalo silang, hindi ko na yan kaya, ayoko na yan gawin. Parang manghihina sila pag may tinanggal ka. Lalo na kasi una-una, wala na sila, kung wala ng trabaho yung Ayan, pinagkakabalahan senior na. Correct. So, yun na lang yung nilulook after nila, yung inuman. Parang ganon. Tama. So, kailangan ba meron na siyang ibang tropa? 'Di ba? Meron na bang ibang grupo na sasamahan? Dapat ba dahil pa senior na papunta na sa kabilang buhay. So, simbahan na ba dapat ang mga tropa? Dapat active na ba sa church? So, kumbaga parang give options. Ayan. So, wag laging pagalit or wag laging kasi hindi sa lahat ng oras yung taktika na galit ay nagwo-work. Minsan kailangan may palambing, correct, may pasuhol, yan, mga ganon. So, pag-aaralan mo rin din, actually, dapat sila, yung mga matatanda, pag-aaralan mo rin ba, ano ba yung mga gusto nila, bakit nila ginagawa to, yung mga basic na logic kung ano, para at least maintindihan mo rin din na hindi mo sila basta bibiglain kasi ginagawa nila ito kaya pala dahil masaya sila. May so, ganon. Kung kasayahan ng dahilan ginagawa niya, tatanggalin yung kasiyahan niya, manghihina yung matanda. So, anong kasiyahan yung ipapalit mo? Yan. Ganon. So, slowly Yan na introduce. Kung wala na si nanay. Pero kung nandiyan pa si nanay, diba? Yung mga ganun ba na eksena? Or, ang malala lang talaga dito, sometimes we learn the hard way. Alam mo yon, yung parang tigas ng ulo mo sige, hintayin kita magkasakit. Yung ikaw na mismo, kasi ayaw natin ng feeling ng ganun Diba? Kasi damay tayo lahat pag nagkasakit sila, yung mga magulang natin. Correct. Mabuti kung kung sila lang ang mamamblema Tama. Diba? Oras natin mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!